Di pa nagyaman talaga. Nagyaman kami. May sa at ang naituro mo rin dali saksakan ni Maragit Kaunay, hindi lang sila nag-tik ito. Kasi ako palitin ako kay Panitipatan at akin nagkati panunod kusok kapusan. Aman, tiyaw, awis, apto kada tayo, ket itultuloy tayo, or pa'y agsisina tayo iti, ayos na kunana at tayo, ayos ti karayan, agsisina man tayo man, may salaing itinagkapuan na di nga ayos nga tanong kakapsat. Hindi kaya din ti Diyos, itin tayo panagdalos karon. Tatay tumigdaeng iti mangapit kay tanga at aral tayo kakapsat. Ako na iti tinapay at araon kuma. Dalat nga to ni Kristo ngayon ni aaro. Ako na. Tagas ko iti kangatwa na pa di may pay kada tayo santo awan basol na di matulawan adayo kada iti managbasol kan naaramid ang nangat-ngato ngayon kada iti lang langit. Di kaya din ti Diyos kada tayo kakapsat. Yan ay adayo tayo ti basol. Yan tayo na kayo ti basol kada iti ngay haan na ayan nato saan nga may haan nga aralit nga saan nga mayan nato ti may sa Diyos di ko mayat